Ito yung nakabit natin kahapon. Ito yung sitara. May sitara siya. Dito. Kasi may ano dito, parang bintana. Kaya nilagyan siya ng sitara. Yung nakakabit po natin kahapon, ito yung first level. Yung nakabit natin kahapon, yung first level na yun. Medyo matrabaho to kasi may ducting eh. Maghirap maghangir kasi ang daming nakaharang eh. Ayun, flexible hose niya oh. Yung lalapad ng ducting niya. Maganda pa yung kasama ko ah. Ito yung makina niya sa aircon. Ayan. Ang gagawin po natin ngayon, kakabitan ko na po na to ng siding. Itong first level na to, kakabitan natin ng siding kabilang. Kasi ito yung palubog eh. Palubog siya ng 15 cm. Kaya ngayon gagawin natin, kakabitan natin ng siding to. Para sa second level. Tiri.
Hello mga boss, ito na po yung ano natin, second level. Nakabit na natin. Ano, nabuo na natin yung ano niya. Yung siding. Palubog po siya, palubog. Yung kabila, finish yan. Yung kabila, may kublight yan. Paikot. Siya. चार पान लिखे तो जोहर बा कसम खुदा 4 पान ना दिए हाँ 3 पान दिए हाँ तो एक पान बचा Yung gagawin natin ngayon, ito naman tatakpan natin. Itong side, ito yung sa gitna. Ito yung tatakpan natin. नीचे ना जा Nalagyan natin ng bakal. Ito mga boss, na lagyan na po natin ng bakal. Siya. Lalagyan natin ng bakal. Ngayon ang gagawin natin, tatakpan na naman natin to. Takpan natin siya. Yung lagyan natin ng bakal kanina, natakpan na po natin. Yung itsura niya. Ngayon ang gagawin natin, itong gilid na naman itong gagawin natin ngayon. Ito, yung paikot niya. Ito yung lalagyan natin ng bakal ngayon. Ayan o. Paikot na yan. Diretso doon dito sa ano, sa may makina ng aircon. So, laki ng makina, 1 kwarto lang, ito lang ano, area na to ang inaano niya, sinusuplayan.
Ito mga boss, nalagyan na po natin ng ano, bakal. Paikot. Siya. Yun. Yung paring na yan, putol yan kasi may design pa yan eh, palubog. 5 cm yung palubog niya. Ayan o. Hi guys. Hi dunia. Gagawin natin ngayon yan. Tatakpan na naman natin yan. Dito tayo mag-umpisa. Papunta ron, paikot. Ito mga boss, natakpan na po natin siya lahat. Ito yung tsura niya. Natakpan natin lahat. Ngayon, gagawin natin dito. Tatabasin na naman natin tong ano, yung palubog niya. Ito mga boss, nakating na po natin siya. Ito yung tsura niya. Oh. Nakita niyo yung palubog na ano, 5 cm. Ayan siya. Yan yung tsura niya. Pati dun sa kabila, ganun din. Puhin muna natin to. Saka ko pa ipakita ulit sa inyo. Ito mga boss, ikakabit na po natin yung siding para sa 5 cm na palubog. Ito siya. Kabilaan po yan, lagyan natin ng siding. Saka natin takpan. Na po natin yung ano natin, yung ginagawa natin. Ito po yung itsura niya, yung finished product natin. Ayan. Takpan ko na lahat, pati yung opening ng aircon nalagarin na rin natin. Ayan. Kaso nga lang tinakpan ko kasi para hindi mapasukan ng alikabok. Thanks for watching mga boss. See you on my next video.
Don't forget to subscribe and hit the notification bell for more updates. Thank you so much.